Ito na ngayon magiging kahoy. Mga kahoy yan eh. May kaunti pa siguro eh. Malapit na mukan. Kasimula ng karpentero. Mga kahoy. Ito mga poste gagamitin. Mga poste. Ito yun. Ito. Poste. Bungsod. Yun ang kabayo ko. Si kabayo. Si kabayo. Yan. Itong lugar na to. Yan ang lugar na yan. Yan kakain ng mga kambing. Malawak to. 7 hectares. Yan. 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 Yung bundok na yon, hindi nakasakop yun. Malapit doon ang kwan. Diyan sa pagitan natin. Sa unahan nun mayroong ilog dyan. Ilog. Yan. Hanggang doon. Ang yan. Hanggang dyan. Pwedeng pastol. Pistuhan lahat yan. Mga ipil-ipil na yan. No? Dami. Mga pagkain niya ng mga kambing. Yun. Napakakapal na damo. Damo. Yan. Yan. Okay. Pwede na dito. Malamang na dito nang pumesto ng bahay. Bahay ng kambing. Yan. Sulat na yan. Lahat yan. Lahat yan. Mga pagkain ng kambing, makapal na damo. Gusto ng kambing yan eh. Yan po. Yan. Salamat. Yan. Nagsisimula na. Tinayo ito no kahapon. Kailan tinayo itong kwanwen? Mga ilang araw na to? Itong poste, mga ilang araw na to? Dalawa. Matibay na yan. Ito mga poste. Oo, malaki-laki na rin to eh. Pag tayo umasenso, pag medyo makabisado kang pagkambingan eh, mga doble siguro ganito eh. Ano? Itong... Umpisa lang naman ang gastos kambing. Oo. Damog pa na kalida na yun. Medyo pa na rin ano. Ang taon na yun. Gago ng una lang. Sa una lang. Kung kaya ko nga, gusto kong bakuran lahat eh. May kahirapan na konti, maluwang-luwang yan eh. Lahat. So, malit mo na. Kahit dito lang muna ako kalapit. Oo, kalati-kalati mo na. Malo din magkuha rin ng pangbako dito. Gawa ng mayroon din. Oo. Style ko rin yung di kuryente na solar. Yung mga yung mga kambing, pag na-test na kwan nila yun, ito nga sa loob ng bahay. Ulitan natin, ha? Ulitan natin. Itong bahay. Itong bahay. Yan. Yung bintana. Dito lang ang pinto niyan. Dito lang ang pansara. Yun. Itong banggerahan. Banggerahan. Yan. Ito ang ni-request na kabeta ni Bea. Yan, maliit lang. Pwede maligo rito. Pero kadalasan pwede maligo dun sa ilog. Pag tamad, mag-igib, malapit. May tubig dyan. Ito ang higaan. Kasi ang tao, pahay pa mga 4 na tao dyan kasi. 4 hanggang 6 na maliliit. Yun. Okay.
Okay, ito ngayon.